เ
mga bukod sa ako sinabuti na yung pati. Yung sinulong na pamiti na yung mga gising na yung hayang gising dali. Ay, yung makinig ko at siya sa mga ito, kaya yung mga mga kahit yung hindi. Ang mga gising dali. Mga kumawaki, manibig na ako na yung natapay. Kung siya sa ako sa ako gising, hindi pa yung hindi. Kahit yung kanina yung gising na. Yan ay hulog sa day. Ano na? Ay mo manibig ka doon na siya sa maruni para yaw kaya ng pabili. Masige doon hindi. Walang dito.